Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran nini mga orasaha. Magandang gabi po sa iyo, sa inyo mga kabisyo. Ayan, welcome na naman po sa ating programa, Totoy na Love. Siyempre itong programang ito, simula yan alas 9 po ng gabi hanggang 12 midnight. Siyempre, ako naman po ang inyong laging kasama. Si Totoy Bato, si Uncle Totoy. Of course, ganitong oras, lahat po nakatutoy na. Totoy si Uncle, si Auntie Totoy Sad, pati ang ating mga pamangkin, mi Totoy. Ayan, basic na po yan mga kabisyo. Ganitong oras, lahat po naka 90.7 Love Radio. At may good news pa naman tayo mga kabisyo, no? Sa mga gustong mag-spend ng family day, no? Usually, weekend kayo, hindi kayo weekend available, no? At syempre, meron naman po tayo ngayon, no? Simula po kahapon, no? Wednesday hanggang Sunday na po ang Star City na magbukas. Ayan, 2 p.m. to 10 p.m. Wednesday to Friday po yan. At syempre, from Saturday to Sunday, 1 p.m. to 10 p.m. So marami ka ng panahon, no? Pwede ka nang mag-set ng araw, dito ba sa Wednesday, Thursday or Friday, Saturday or Sunday, no? Medyo mahaba-haba na po mga kabisyo. So wag ka nang magdahilan ngayon na hindi mo makakasama ang iyong mga anak. Kasi ikaw, Col, kung hindi mo mabigyan ng panahon, lusion yun ang imong kigol. Anyway, sa gabing ito mga kabisyo, as always naman po, no? At lagi naman po natin yung pinag-uusapan dito, ang mga nangyayari, no? Mga nagdaan, mga nakalipas na mga experiences para sa ating programang Totoy na Love. Marami pong makaka-relate dito sa ating mga uncle at auntie at yung mga pamangkin, mga younger generation siguro, no? Mapaganon. Ganun pala yun dati. Ganun pala. Ba't hindi sinabi sa akin ni Papa? Oo, di ba? So, hindi nasabi sa papa mo dahil sobrang busy ang papa mo. Busy sa pagtatrabaho. Words naman, no? At sa gabing ito, mga kabisyo, pag-usapan po natin ang tungkol sa mga bagay na ginawa natin nung araw, no? Nung kinder pa siguro tayo, no? Naalala mo pa ba yan, Uncle? Maraming nagsabi sa akin na nung dati kasi hindi uso ang kinder, di ba? Alam mo kung bakit hindi uso ang kinder? Kasi magastos po mga kabisyo. Noong kapanahunan po ng mga uncle at sa mga auntie natin, siguro mga 80s siguro yun, no? Bihira ang mga bata na dadaan sa kinder. Halimbawa, pag marunong ng magbasa, usually dyan sa bahay niya, tinuturuan na niya na magbasa po. Kaya saludo po tayo sa mga uncle na mga gaedad na karon og mga 50 tahon. Sabi nila, hindi uso nga kasi nga magastos. Pero nung later part na, nung nagkaroon po ako ng anak mga kabisyo, wala pang 2 years old, pinapaaral ko na yung anak ko. Hindi yung bata ang excited, excited yung mga magulang na paaralin para matuto. Marami pong mga bagay-bagay at isa sa mga pwedeng dahilan siguro dun mga kabisyo, kaya pinapaaral ng maaga ang mga bata para may bantay ang bata. Kasi pag nasa bahay lang siguro, hindi maatupag ng mga magulang kasi nga may ibang ginagawa, di ba? Kaya ganon, pinapaaral ng maaga. Pero mga 80s nga, yung mga 80s noon, hindi pa uso kasi nga magastos po mga kabisyo. Pero later part na, yung mga bagong mga pamangkin na po natin, maaga po sila nag-aaral. Kaya batang-bata sila graduate. Ayan. At yan po pag-uusapan po natin mga kabisyo, no? Ang eto kasi may mga bagay-bagay kasi na nais pa din natin gawin araw-araw ngayon, no? So yun nga, may nakalagay po ako dun sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay dun ay mga bagay na ginawa mo araw-araw nung kinder ka pa, o sabihin natin nung grade 1 ka pa, na nais mo sanang gawin din araw-araw ngayon. Unang-una po mga kabisyo, eto. Siguro, pag mga kinder ka po, paggamit ng imagination. Grabe ang imahinasyon po ng mga bata, di ba? Yawards talaga. Grabe ang imahinasyon. O halimbawa, sa kinder, malakas ang paggamit ng imagination.
Maaari mong ituloy ang paggamit ng iyong malikhaing isipan sa mga proyektong makakatulong sa iyong trabaho. Naalala ko lang dati mga kabisyo, yung bahay-bahayan, balay-balay ba? Grabe yung mga imahinasyon. Sige, ikaw yung nanay, ikaw mama, ako papa. Tapos gabi na kuno. Tapos matutulog na tayo. Naalala mo ba yan? Grabe ang imahinasyon po ng mga bata po mga kabisyo. Yun ang isa sa mga hindi ko makakalimutang mga experience, yung bahay-bahayan. Balay-balay na sa mga Bisaya. Tapos nagluluto tayo ng iba't ibang mga ulam gamit ang lata siguro mga kabisyo. Grabe yun itong mga kabisyo po, no? Of course, punta ka po sa aking fan page sa Totoy Bato Official at may nakalagay po doon mga bagay na ginawa mo araw-araw nung kinder ka pa na nais mo sanang gawin din araw-araw. Kinighapon si Totoy Bato alang sa ating programang Totoy na Love. May gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!